it's my first vlog. Hope you like this video. And bago nyo panoorin to, don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell down below. Today's vlog, gagawa tayo ng makeup look na Binibining Marikit. Yung ginagamit ng mga TikTokers dyan. Alam nyo na, makaka-relate kayo dito. Magagamit nyo tong look na to para pag nagti-TikTok. So yan, kung di nyo napapansin, may apple akong bangs. So yan na, nakita nyo, patuyo ko na at nakatali na ako. And makikita nyo na lang sa mukha ko ay yung apple kong, ano ba to, bangs. Hindi ko alam kung bangs ba to o ano to eh. Napag-tripan lang talaga. I-clip natin yan para hindi madami. Itong makeup look na to, madali lang to mga be. Siyempre maglalagay tayo ng Binibining Pro Flawless Finish Foundation. Ayan. See. Ay, ayaw mag-focus. Kamay-kamay lang tayo kung gusto nyo. Para sa mga syempre, hindi ganun ka tunong mag-makeup. Pwedeng kamay-kamay lang yan. Ayan. So, sige, kamay-kamay tayo. Pa. Diba? Pwedeng kamay-kamay lang yan. Kung anong meron kayo dyan, gamitin nyo kung anong meron foundation kayo. Pero kung may Binibining na kayo, mas maganda, mas okay. Maganda ang Binibining kung tutusin guys. Pero kung anong meron dyan, sige, yan na. Tapos sunod, concealer. Yan. Concealer ko sa Lame Land ko pa nabili sa Shopee. Naubos na isa, paubos na rin siya, diba? So, bibili tayo ng bago. Saka-sakali. Pag nagkapera. Pag nagkapera. Yan, tago lang natin yung eyebags natin. Kasi, katayang panda. Yan. Pwede na yan. Yan. Kung wala kayong sponge, pwede kamay rin. Pwede ganyan o. Ganyan ninyo. Dab-dab nyo lang. Yan. O diba? Mas maganda pag kamay. Dapat kinamay ko na lang pala talaga. Hindi ko alam pero nabura. Sige. Dagdagan natin ante. Yan. Yan, kita nyo? Diba? Taray, no? Wala pang kung ano na yung foundation pa lang at concealer yan, be. Sunod, ang una natin gagawin sa ating mukha pagkatapos ng foundation ay magkikilay tayo, be. Yan. Isin muna natin. Ikaw, kung anong color ginagamit mo pag nagkikilay ka, decision mo yan, be. Pero sa akin, gagamitin ko ngayon ay ang Sansa na yun, no? Paubos na talaga siya. Gamit na gamit, be. Paubos na siya. Wait lang. Ito. Dapat ganyan pa, yung pangkilay nyo, dapat manipis. Para nakukuha nyo maigi. So yun, makikilay na tayo guys. So mga beginners dyan, much better kung gagamit kayo ng pencil lang pangkilay. Kasi beginners lang naman eh. Pero sa akin kasi ginagawa ko, gumagamit ako nito. Hindi ko siya ginagamit diretso. Mas sanay ako sa ganito. Yan. Diba? Diba? Pag magkikilay ka girls, dapat sa dulo makapal. Dito medyo, tas dito light na. Ganun lang. Kilay ko, hindi pantay. Siguro lahat naman hindi pantay yung kilay. Wala namang pantay atang kilay. No? Kasi dito sa, kung papansin ninyo, itong kilay ko dito, parang pataas. Pero dito, hindi ko alam, hindi na siya sumunod. Bahala siya. Hindi na siya sumunod. Yan mo na lang. Kung na bahalang dumiskarte, may gagawin tayo dyan para tumaas siya mamaya. Ayan. So pagkatapos niya magkilay, syempre, lilinisin. Ba ang Binibining Marikit? Diba? Ano ba yun? Sinasabi nila sa TikTok. Ano ba yun? Ikaw, Ben, tingin mo ano ibig sabihin nila ng Binibining Marikit? Ano? Yun. Ano yun, Day? Binibini Pilipinas. Ako, Ben, magpakita ka dali para i-subscribe ka na sa channel. Dali na. Walang pangit-pangit dito. Ito, pinsan ko po. Ayan. Si Ben. May YouTube channel po siya. Pwede niyo po siya i-subscribe sa kanyang YouTube channel na Ben. So, paano yung spell ng Ben mo? Ano, BWEN, nakadikit siya. Dapat hindi siya nakahiwalay. Ano, hanapin niyo rin yung mukhang to. Yan. Tapos, ipabanat niyo. Pero, diba? Diba? Tapos na tayo magkilay. Kilay is life. Sabi nga nila. Pero, kung hindi mo kailangan magkilay, huwag ka magkilay para natural lang ang iyong mukha.
Pero kung trip mo magkilay, sige, walang pipigil sa'yo, Day. Push mo yan. Diba? Kaya mo yung mga taong sasabihin kung ano-ano. Buhay mo yan eh, decision mo yan. Yan. Yan ang technique ko, ginagawa ko. Kumukuha ko ng mascara. Tapos, pinapasunod ko lang siya para magkaitsura naman sila. Diba? Yan, may kilay. Pagkatapos ng kilay natin, blush on. Sorry, blush on be. Itong 3CE. Maganda tong product na to. Pwede siyang, actually sa lips siya, pero ginagamit ko siya minsan sa pisngi, ganyan. Pwede siyang pang-blush. Kasi cream naman siya. Kita mo. So, gagamitin natin ngayon sa mukha natin ay peach ba to? Basta ito, parang orange na ewan. Yan, ang color na. Huwag niyo nang pansinin yung ipin ko. Alam ko, sungkiyak ko, pero proud ako. Dahil, bakit nga ba? Wala akong bulok na ipin. Swear. Kaya proud ako kahit sungkiyak ko. Bakit naman si J-Sam ng Jamil, nanonood ako, sorry ka. Subscribers ako nun. Subscribers ang dami ko. Subscriber ako nun, be. Nanonood ako nun. Yung una, diba? Si J-Sam. Sungki naman. Pero sumikat sila. Diba? Wala naman sa ipin yan eh. Nasa tao yan. Makeup look na to. Hindi naman to pang TikTok. Pero kung gusto mo pang TikTok, pwede rin. Pwede rin to kapag aalis ka. Yan, kapag trip mo umalis, tapos pakak na pakak yung blush on mo, Day. Naglalagay ako dito. Yan. Itong color red. Pwede kayong gumamit ng lip tint or kung anong meron kayo dyan. Pero ito gagamitin. Sige, ito gagamitin ko. Itong color red na to. Tapos, maglalagay lang kayo dito banda sa parang loob. Ganun. Hindi naman loob na loob. Huwag mong kakainin, ha? Dito lang. Ayan. Itong Kali Collection Beauty Creation, di ba? Itong Beauty Collection, Kali Collection Beauty Creations. So, dito sponsor galing pa to sa tita ko. So, ayan pa. Tita, hi Tita Leng. Shout out. Thank you po sa makeup, tita. I love you. Baka, pagdating niyo po ulit, baka naman, charot lang, tita. So, ayan. Gagamitin natin yung Kali Glow ng Beauty Creations. Gagamitin natin yung highlighters nila. Gagamitin natin ito, pang highlight. Para kapag nagtitiktok-tiktok ka, di ba? Para fresh. Actually, pag umalis naman kayo, pwede rin kayo mag-highlight. Para ano naman. Ay! Bago ang lahat, may nakalimutan ako. Gagamitin natin tong Even True Colors. Kung ano meron kayo dyan, kung gusto niyo pulbo, pwede pulbo. Wag lang bonggang-bonggang pulbong-pulbo ah. Kasi, baka pumuti ang imong muka. Baka pumuti ang mukha mo dahil. Wag sobrang pulbong-pulbo. Diba? Natural look lang tayo eh. Diba? Medyo light yung ginamit kong kaya hindi siya ganun kita. Siguro gamitin na lang natin ito, itong parang pink, para mas kita siya. Parang mas kumapal din. Na, kasi tayo ay mga morena. Diba? Grabe parang sinampal. Bato. Ito okay lang yun. I-blend natin mamaya yun. Ay, mga day. Gustusin. Diba? Parang alam mo yun, pinagsasampal ka dito tsaka dito ng nanay mo kasi kasaway ka, charot. Yan, ganyan lang. Yan, mas okay pala ito. Mas kita siya sa camera. Creamy kasi siya, grabe. Set natin siya. Kasi cream yung gamit natin. Yan. Diba? Tapos pagkatapos niyan, kung may pangkilay kayong color brown, tapos creamy siya. Creamy de. Cream, basta ano siya, hindi yung matigas na i-blend, ang hirap i-blend. Kung talagang sumusunod siya. Yan. Pwede niyo pang contour yan kasi pang contour sa ilong yan, para tumakos kabe. Para mas makita yung ilong mo. Alam mo yan? Hindi tayo pang ube. Yan. Diba? May ilong na tayo. Teknik lang yan. Teknik lang yung mga be. Kung talagang creative ka, paraan ka, yan. Nalagay yung labi. Yan, diba? Nagkailang tayo. Diba? Diba? Katapos niyan, nasa may sasabi. Nagamit tayo ng highlighter. Face
is highlighter. Gamitin natin itong Malibu. Ito. Ilagay tayo sa dito. Yan. Kita mo, oh? Grabe, oh. Shiny, shimmery, splendid, oh. Grabe, be, oh. Yan, dito maglagay kayo sa ilalim ng kilay nyo. Diba, grabe. Ang ganda nito. Hindi ko alam kung meron sa Pilipinas nito. Pero kung may mga kamag-anak kayong taga-ibang bansa, be, meron silang ganitong product na nabibila. Pabili na kayo. Maganda to. Simpleng makeup lang, diba? Katapos niyan, ang huli ay ang mascara, be. Siyempre, gamitin natin tong MAC. Mascara ng MAC. Fall/effect, diba? Waterproof. Ayan. Itong mascara ng MAC. Hindi makita. Basta MAC. MAC siya, be. Simpleng effect lang tayo ngayon. Kasi, first vlog lang naman. Siyempre, light lang. Diba? Bukas mag-vlog uli ako. At, gusto niyo malaman kung anong gagawin kong look, eh di manood ka. Diba? Kaya mag-subscribe ka na kung ako sa'yo, eh. Naku, exciting to. Oh, yan, Isa pa, di ako na-content. Grabe yung ano natin, ilaw natin, diba? May makikita niyo yan, mas malinaw. Diba? Gantong simple lang. Hindi nyo kailangan ng pack na makeup pag nasa TikTok, eh. Kaya nga Marikit, simpleng binibini lang na maganda. Lagyan rin natin yung lower lash natin na, lagyan natin na mascara. Hindi ko kita. Taray, diba? Mata-mata ang labanan natin dito, be. Diba? Simpleng makeup lang. So, yun. Tapos na, diba? Mabilisan lang. Sabi ko sa inyo, madali lang to. Madali lang to, girl. So, yun. Ayusin ko lang ang buhok ko, eh. O, diba? Sabi sa inyo, eh. Madali lang to. Kaya nyo to, girls. Yan, marikit tayo dyan. Yan, sige pag TikTok, ganyan lang, simple lang, Marikit, pag sinabi Marikit, simpleng babae pero maganda. Tapos na ang ating makeup tutorial, girls. So yun, I hope nag-enjoy kayo sa ating first vlog, bebe. I hope nag-enjoy nga kayo. And kung bago kayo sa YouTube channel ko, o kung biglang sumulpot lang tong vlog na to sa YouTube mo, may isa pa akong YouTube account, yung JN Oasis. Sa mga nakakaalam, thank you po sa mga nag-subscribe. And hindi na po kami nakakapag-post, pero magpo-post po kami ulit ng vlog. Mag-update po kami ulit. And, kung tinapos mo ang video ito, thank you so much. Thank you so much. And, don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell down below. Gusto mo magpa-shout out, just comment down below. And, sana po, mag-subscribe po kayo sa channel ko at supportahan niyo po ako sa mga nakakilala sa akin dyan. Shoutout ko na po agad si Mary Joy Pilisilda. Salamat. Kaya mas nasipagan po ako. Thank you po. Thank you so much. Hope you like this video at sa mga susunod ko pa pong video, mag-enjoy po kayo. Maraming salamat po. This is your girl Jane. Thank you so much for watching this video. Hope you like this video. Bye-bye!